Bagredano. Tapos loses the ball. The ball will go to Nagasaki. And yan na, si Villaflor crossing the half-court line. Gives it up to Almario for 3. Kaboom! Ayan na. Nag-i-start na partner si Almario sa offense niya. Nag-commit siya nung Against Almario. Ang Ponga, defended by Almario. Naagawan ni Almario. Almario, nagmamadali. Lumay up, nakakuha ng foul. And mapupunta sa ating charity stripe. Almario. Nandun sa mismo sa Albay. And then pwede siya mapunta rin sa airport. Kaya hayaan mo mababait ang ating mga bossing at ating commissioner. Talaga. Sana marinig. Ay, maririnig. Maririnig pa. Salamat. Tumatakbo. Gives it up to Lim para sa trailing. Sabayo with the floater. Mintis yan. Sabayo. Gives it up to Lim. Almario open for 3. Kaboom! Wala na, coach. Di na tinigilan ni Almario yung 3 points. Sunod na 3 points sa binitawan. On the part of Almario. Ayan pa. Bayrante against Lim. Ibig sabihin, mahina yung kalaban. Nasabihin mo din yung tempo ng laro. Kasi pag nandun yung humina yung tempo ng laro mo, may pagkakataon matalo ka rin doon. Yes, talaga partner. Tama naman. On the other hand naman, sabi naman ng coach, up and under fake. Ampongan, block by Asuwer. Grabe talaga. Ayun na naman, si Jerome Almario. Fly, scores, 4-2. Sipag kong Asuwer partner. Basta nakakapunta. Yes, talaga. Oo, lahat ng sa shaded area, nandun na may Asuwer. Yes, kumbaga siya And with 1 minute and 4 seconds, nalalabid. The score is 60-27. Ayan na si Almario. Open again for 3. Kaboom! Grabe. Long shot. Nakaka-4 or 5 3 points na ito, partner. Another long shot by Almario. Jerome Almario. Nagulo. Si Bayrante, medyo tinamaan sa ulo. Si Madridano. Ni Madridano. Ayan na naman, Almario. Again, for 3. Sarap ng kamay. Ang lambot. Grabe, talaga. Once kita mo yung release talaga ni Jerome, talagang ganda tignan. Talagang proper form. Yung talon, yung knees, talagang very basic. Ayan na, si Puerta. Attacking the Yung team. partner, walang problema yung tira. Problema natin, yung talon. Para mabigyan ng kumpiyansa sa mga next games. Kaya dapat, ayan na. Aggressive pa rin yung Almario partner. Walang Sipin mo, lamang na sila. Nagtatrap pa. Yes. Pressure ko yung Almario. Ayan yung sinasabi mo, partner, na aabot tayo sa century mark. Ayan na nga. Century na. 100 Century points mark na. na. 100.